Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na sa Bright Light sumama. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. King
Malaos kayo po king kikataang programang ing krusada, ang makaparikil king kikataang preparasyon king malapit ng selebrasyon ning Archdiocese king 75 years anniversary ning pangatatag ning Diocese ning San Fernando anyang December 11, 1948. Ing kikatamong tema kaniting maulang selebrasyon 75 years full of grace. Iting malati at simpleng programa na yun ang ipakilala, nanunala at nukarin nala, miras, anting metong Archdiocese, king lalam ning pamanampon, ning Birhen de los Remedios, at ning pakalulo ng Santo Cristo del Perdón y Caridad, king kikatamong Balayan, Kapampangan. Ginumanatilia kay kayo kaparaming magdebosyon, kang Santo Cristo del Perdón y Caridad at King Birhen de los Remedios. Ini po Father Joselito Hipolito Vital, among talk ning Nuestra Señora del Carmen Parish, Duat, Guagua, Pampanga. At makitabi kayo po king 91.9 Bright FM, ing radio station ing Archdiocese of San Fernando, at ing kayang Facebook live coverage. Malaos kayo po king apalit ing parokya ng Apong Iro. Miyabi-abeta mo po kilubning metong oras, ban lalo tala pong abalo din kikatang parokya, akilala din kikatang kaparian, aluguran din kikatamo pong laiko, at lubos akilala ing pamagsumikap ding balang parokya, lalong-lalo na para karing programa, para karing pakakalulo. Mayap, bengi po kay kayungan. Masayata mo po, uling kaya betaya po, ing metong po kareng sikat tamong kaparian kay naging Pampanga. Pakilala tamo po among. Maya pabengi po kay kongan. Ako po'y Monsignor Antonio Madrid Bustos. May panganak king Balen Masantul at may ordenang kupumpari niyang June 29, 1975, King Vatican Rome. Impo may ordain ka na ko, yapin ni Saint Paul VI. Abaluta mo kanita, yang Santo Papa, way back in 1975. At ngeni Santune, niya maging second relic na akong Saint Paul VI ne po. Ay nakmantatalnan, aga relic ko. No, sige. Ako po rin pengari ko, tubuya masantol, impengari ko lalaki, ausandeng apunteryo, ang po pang tubuya makabebe, impengari kong babae, yapong Belen. Walo pong may kakapatad. At kareng walo, katlo kong bunso. At pasalamat nga pong Ginoo, dininana kong pengaring mapangati, ang po pang malingap karing karelang anak, ang pong modelo ko lang, king kabanalan, uling manibat niyang bibait ketiking yato, ikit ko lang si Simba Aldoldo Kipisamban Masantul. Nya, we are the fruit of prayers king kay kaming pamilya. Walo kay may kakapatad, 4 na babay, 4 na lalaki. At Denny, pasalamat kay nga po Ginoo, may nga swerte kengan may kakapatad, pati na rin kay kaming paunakan, ngayon kasalukoy na panahon. At akakit ko lang parati rin kapatad ko, uli nga lang minta kingaliwang bansa para magobra. At yung kami king Angeles, San Fernando, Manila, ang Papa, metong king Masantol. Ini nga pagmaragol ko, tangating keng mismong pamilyang malugod. Sabi ko kay ganakong pangapari, na yung very close caring kakakong kapatad, ilang pupunta lang ko parati. Po tangalaking parokya, maralas ilang bibisitan ko,
ang timurin din paunakan ko, at yan, bibiyasikan ng kanako, ang timbong metong apari. Tutupin din pengari ko, at diskubre ko, bisa lang may kayo nakapari. Dapat ang panganay ming kapatid na lalaki, yung minunang delada ki seminaryo, king Bulacan, after 3 years, may koya. Linwalya, ikit kong disappointed at malungkot ting pengari ko. At kanita, mga grade 5 student ko pa mo, lawen-lawen ko la rin pengari ko, o ba't malungkot lang? Uling tangkarelang pagnasan, may kayanaklang pari, mga dila, hangganang balada, eno may kayanakapari. Nya may graduate kong grade 6, pintalang kay daddy ko, Dad, kaya, bisa na ako lugob ki seminaryo. Ay nga na ako nga na, makashort ka pa nga na. Kapalulub, anakan totoo nga na. Manari ka pa nga high school nga na. Isto nga magpapepalob ki seminaryo. Anak mo lungob ki seminaryo. Anak mo metpari. Ami takutan niya. Ang ganang dela anak kaya ni kingapalit, kaya niya pakanita, ang seminaryong Mother of Good Counsel Seminary para mag-aral kong first year high school. Mig-exam ko at thank the Lord, may pasar ko. Yan din ko seminaryo for the first time in my life na mikawani ko karempengari, kabukas kikyak ko, wala ko ikwasadsad. Ang ganang, it's through prayer of the parents that really pushed me to continue my vocation to the priesthood. At tikit kayo ni vocation ka priesthood mo naman, niyang ako mag-serve ko kay kay Masantol, daratang laring major seminarians from Masantol coming from UST, Central Seminary, San Carlos, San Jose. May attract ko ketang karelang sutana. Uling makasutana, ay bisa ako magsutana nga ako. That's one way also, especially during the time of Monsignor Lorenzo, iyang kaming assistant parish priest kanita, iyang director mi king KBS, ang ganang yang gewak modelo kanita, ikwakya naman imbokasyon ko kaya. Nya, malugod nga po from 11 years old, ang gana niyang 23 years old ko, dire-diretso, may orden ng kumpari, King Roma. At yan, pasalamat ko kay nga pong may orden ng kumpari kay Roma ka San Pedro, at yung last parish ko, before I retire this coming 2025, yapin, yung parokya ng San Pedro. Kung naman pinilinin kaya piniling yung magparokya ko dapat siguro, nga po telagane ka na ako, yung last parish ko, yapin, San Pedro Apostol. At pasalamat na ako man, nga kupin, yung Diyos tutuyang malugod. Potang malugod yung Diyos ang tabayanan naka with proper guidance. Nya, yung meging kanakong sikanan kibokasyon ko, kimpa magpari, yapining panalangin. Was probably, karengan pibatan kong parokya, uling making assistant ko kay cathedral, making formator ko kay seminaryo, making assistant ko kay Lord des Angeles, making chaplain ko kay Assumption kanita, ang po pa king Holy Angel University, ang po king AUF. Tapos yung first parish ko, which I will not forget, hanapin, yapin yung parokya ng San Jose Malino, Mexico, Pampanga. At kay Batnanita, may dala ko king Santa Lucia Parish, San Fernando.
I stayed there in Malino for 3 years, 5 years king Santa Lucia, and then I was assigned in Holy Cross Parish, King Lubao. That was my longest assignment. King, kasyala pang 6 years kanita. Ne? Almost 8 years kong may assign King Holy Cross Parish, Lubao. And then afterwards, dela na akong aposeto King Parokya ng Santa Monica, Cabalenan, Mexico. At kay bat, may dala, mag-stay ko ka rin 6 years. May dala ko King Cabalenan, Guagua, Immaculate Conception Parish. 6 years ko naman ka rin. Kay ba't may dala ko kay Lord's Transfiguration Parish, kukumberanta ka pang magmisa kanita. O, ekwa kalingwantan 6 years ko naman ka rin. And then I was transferred to Our Lady of Sorrows Parish, San Fernando. And then here in Apostol San Pedro Parish, Kete King Balen, Apalit. Nya, oreni rin ka na akong assignment, manibat niyang mikpari ko, ang gana, king daratang reshuffle, uling balo ko, itong 75 years old na ka, automatic, maging out na ka king service. Ako king kekatang diocese, 75. Karen diocese na rin kaklase ko, ang galang 70. Watang 70, out-knocking ministry, niya itamo pingkeni, may prolong yang 5 years, 75. So I thank God for all this, and inikana kong vocation, pastoral ministry, in secret na ning success na, it's prayer again. Pray, pray, pray. And the Lord will always guide us, and the Lord will always pray with us, and the Lord will always be there for us. Kasi, king kekatamong pangapari, impe kamasakit din ang experience ko talking from the senior priest. Potang after 10 years, 15 years, the middle, karila daratang ing malakas at tukso ng Satanas. Istong ekamengati, ikang pari, you will fall. Likewise also among the married couple, nung elamang di mo naman, they will fall. That's why there are lots of broken marriages, because most of our couples now, they don't pray anymore. Yung tamang pari, being the senior priest, King Archdiocese, what made me strong in my vocation, my pastoral ministry, yapin ang sekreto ko, ang panalangin king Apong Ginoo. And that's all what I could say about myself. Ne? Mayaman pong ma-interview makanyan kasi po, among yak po I imagine mag-retire na kayo kasi po, every details po, talagang malino pong malino kaya kayo, ne po. At tatandaan nyo kan po. Pero ka rin pong parokya Iwamong, ano mo po yung pinaka-memorable? Puwatan didina na akong parokya ng Arsobispo. At first, kung nantakatam na ano lang atlo, ding burita mo, alapang may biye karetang atlo ka na. Usually, among all these parishes, siguro nung walula rin parokya, at lulan talaga ring aboryan kong puntalan. But, deta 5, at first ekobori, but later on, I came to love them very well. I just want to give you an example in Mexico. In Mexico, anang aposeto ka na ako, amo nga na, dalada ka Mexico, nga na ne. Aya mo nga itangyek bisa nga ako. Tatakot ko. Balo mo na. O sige nga na. Up to the 3rd time, I refused him.
Not because I don't like Mexico. Uling tatakot ko. Uling malalasak na yung kumbento ka rin nga. No? Kaya but for the third time, he approached me, Among, mangailangan lang anak ka nakapari. Ala na ako sabi, but obey. I obeyed. Nyan, dadala ko yung karga ko kay kumbentong century-old, kakanya niya yung kumbento. Magsalsayag teterak ya. Kwa kapiting gamit ko. Kahit ang kumbentong tuklangan ko. O siyempre mga pakyak ko naman. But later on, when I was able to, I just want to share with you this. Yung hanapin Father Sabili, ayaw mo nga na. May pagawain. I can rebuild this. May pagawain kumbento Mexico nga na. Makanyan la rin kabaleng ko nga na. Bubulad. Bubulad na eh. Kaya ba't nanito, may nga di ko. Nyaminta ka rin. 6 months. Apayari ke. Worth 7 million alang utang. It was the best convent nung Lawenme in kumbento Matibeya. Kaya bata ka nga po sabili. Wala akong makanya na rin kabaryo mo, kabalen mo. 6 months, apagawa ke, apagawade. Kuminyat ka rin alawang parisyonera, lawen me. And that's the secret of prayer. In parating gagawang kistong ating kong project, activity, I always form a prayer. Papangadi kay kibisamban, like for example this celebration, it started last January 1, although we pray for the success of the coming February 18 celebration. Ikit ko masalesengan, we are guided by the Holy Spirit. Ma-cooperate na rin tao at maging masanting yan. Impisamban. Pagwakya yan, 1 year and 8 months. Nga na ning kontraktor, among 2 years yan hapa nakako. May liko mo. O siyempre, no kang koko ng ding milyon sa ako na eh. But may ngasdan niya, 1 year and 8 months, bila ko laring scaffolding ken, kasi niyan dinat ako keni. Kumakalob eh. Ini, talagang titipa la ring bato. Nining dom. Opo. Misara yung pisamban. Ang po mga sira la rin. Ne? And that's a miracle. It's because of prayer again. This is the fruit of prayer. Ne? Okay na kanita. Opo. Kota pong daramdaman tayo po yung lagyo nga pong bustos, ado pong bagay yung lulubuking kaisipan. Kumumuna po the builder. Kaya siguro mayaring kayang pangapari kay ni Puking St. Peter Parish Oling Batuya po San Pedro at yamong mga tayo po kalakaslob. Kaya ganaganang pisamba na pintalana, ganagana po nalakong matsura. Maka hindi po nga tatandaan yamong. At pangadua po, very organized. Kasi po, nung tatandaan niyo po among, dito po mga ordain kantay kami po mag-serve. Potang datang hiyamong, akitiye po ning ka-organize. Kay bat, at nepang kabanglo. Makanya po, mo po lupang mamahalin at nepang kabanglo. Very organized. Kaya po po ang ating ordinasyon kanita, ya pong laging mani muna. Po. Kaya dakal salamat ka ngamong. Magbalik tapong pasibay king kakatang programa. At pakandaman tayo pa mo po ing neto nga panalangin. Panimuna na pong Sister Veronica. At pakandaman tayo po ing himno ning parokya ng San Pedro. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, ami pako king krus, paulining lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kaburyaning igpa, dininan si kanan ning banal espiritu, adwan mikeko ing pakiramdaman mo ing panalangin, ding taong manigapu at manyawat kapaldanan keko, ababan sa gandang Santo Cristo del Perdon y Caridad.
Adwan miti king lagyumo, king kapamilataning banalay Espiritu. Amen. Patulo naming San Pedro, ikain talaga ning Ginoo. Manibala king iglesia, ampong karing obehas na. Susipi pagkalangkeka, upaya ng manyaklala. Ukudling apat masamal, karing upang mangailangan. Apong irutalus mingan, sigasig buing kaligtasan. Tunay lugod nilalaglag, imbalen mo kaluguran. San Pedro damdam ka, San Pedro lingon ka. Bendisyon ipapal, ipanalangin mo kami. Abong irutalus mingan, sigasig buing kaligtasan. Tunay lugod nilalaglag, timbalen mo kaluguran. San Pedro damdam ka, San Pedro lingon ka. Bendisyon ipapal, ipanalangin mo kami. San Pedro damdam ka, San Pedro lingon ka. Bendisyon ipapal, ipanalangin mo kami. Bendisyon ipapal, ipanalangin mo kami. Magbalik tamo po king kakatamong programa, Inclusada, 75 years full of grace, at atsyuta mo po king parokyana pong Apong Iro, kini king apalit. Ngayon po, kaya rin tayong pekirendaman, maka-inspire na pong kwento nga mong Tony. Ngayon po, pakilalata na lamang po ding laiko, kini king parokya ng Apong Iro. Pag-umpisa tamo po kaya kayo, brother. Maya pabengi po kaya kayungan, dahil manalbe. Yako po Emerson Galang Lumba, tagaya palit ko po. Graduate ko pong Bachelor of Science in Elementary Education, metong ko pong talaturo. Kaya na po ning metong kong teacher at sumo naman po kay ni Madam Mir. Talasuyo ko po kay ni Kimpisamba ng Apong Iro, St. Peter the Apostle Parish bilang archivist. Susunod po, brother. Ako po'y Brother Paul Nabong at membro na ako rin po ng Sangguniang Bayan, Ketiking Balen, Apalit. At meragol ko po kaya ng Pamanyuyo mag-umpisa kayong choir, ang elementary, hanggang na po ngayon at membro na kaya po ng Family and Life. Dahil pong mag-PBS seminar mo rin kayong pre-K na. Anyapin makabusal kayo po kayo niyamo. Ikay nga daning salamat po. Kayo po, sister. Maya Pabengi po. Ako po Sister Mirla Katakutan Danting. 38 years na ako pong catechist, retired teacher ko po. Miyander la po ako rin Sir Emerson. Pareho kayo po ikong kurso. Susulat ko naman po kaya puntok keng ing Maya Pabalita. Iyabe ko naman po kaya tang Men of Light, Daylight. Keta pong tetag ng iyapong monsimo po may katatag kani keta pong Sons and Daughters, kaya be ko po kareta. At kaskaydad ko ne po yung krusada. 75 years. Ikayo po, sister. Maya Pabengi po, karen po hanggang makiramdam. Ako po ing talasuyuyo, Sister Veronica Punsalang
Gonzales. Metong kumo naman pong talasuyo kay tikim Pisamban at metong karing commentator lectors kay tikim parokyo at ngayon pong kasalukuyan ako po ing presidente na ning Apostleship of Prayer mabilog pong Archdiocese. Karin pong kikatamo nga Laiko Susuyo. Nano mo po itong pinaka-attraction, no? Bakit susuyo tamo po king kikatang parokya? Siguro po ing makaibye inspirasyon. Yapin po itang matibe po kasalpantayanan. Ang po pong matataga panaligan king apong Ginoo. Ita po. Ikayo po, Makanyan sister. mo rin po, kita pa pong kayanakan, may busnike po kaisipan, pito-ito ina pong tatam po, yung mga pamilya ay po sisimba ka dito. Anak kaya pa po nga, non-school age pa po, lulubol na kaya po kayong Pisamban. Ating kasalpantayanan, kaya na may pumedal netwa. Eh, but medyo kakaibaya po Kuya, brother, kasi naman ganaganang parokya atin king posisyon na. Nano na yung posisyon mo, Koy Pasibaya, brother? Yan ko pong archive. Yung archive po, yapin po ining talasinop ka rin pong records na ring parokya. Actually, may newly appointed ko po ngayon. Kasalukbuyan po, ayusan niya po yung organisasyon na ning archive. Bang kanita po, masinop lang po rin egan-agan ng dokumento at misulat nung nano po itang dapat misulat. Bang kanta po, kareng tutok yung generasyon, abaluda po nung nanuya po yung karyalang penibatan. Bang kanita po, ela po malili rin kaya katamong kayanakan adaratang kayanakan sumuyo paking kaya katamong Santa Iglesia. Maya pa oras. Meto nga pong chronicler. Ne po, tatatag na po ni katang obispo, bala pong parokya. Pero maliban po kaya, atin pa pong mas kakaiba. Oling i-brother, agpang po kaya, susuyo po king parokya, pero pati misis na, abiya naman po king finance. Pero, iya po ngayon mag-represent siya po king munisipyo. Opo. Ang ano po yung work na po ng munisipyo king Pisamban? Pasibayo po, may ay oras, king lagyo na po ning ipana ning Balen na Palit, Mayor John Tetangco. Ikit ko po yung pamugnayan ning matula ko pong pabalita kareng kay katang Kabalen, ing ugnayan ng bayan at ng simbahan, lam ubas, nga na. O keti po kayong Balen na Palit, pagmaragulmi po, ing kamatutwanan na mag 3 years na kanyan this coming March 2023, may declare yung National Heritage in Pisamban. Uli na nito, may kapag-allocate tana po, malyari tana po mag-allocate funds from the government. So legal na po ing sumapi yung Balen na ning Apalit o yung munisipyo ning Apalit kay katamong Pisamban. So every year po atin tamo po nga appropriation o appropriated fund na 1M intended po para kining National Heritage Church, pamangilala na po ng bilang National Heritage Church po iti. So, mayan po king, at lalong mayan, uling ining ngipana ning Balen, ang popoy ning kadway, Vice Mayor Peter, ilang adwang Mayor Jun, deboto la po kang apong iro. Opo. Iya pong kamatutuanan na nakepa meto nga yung baluming santo iya pong irumo. Totoo po, di nga palitan nyo. Salakay pong balong, pero ngayon, tinapong balumi, Padre Pio, apong ambu, darakal tamo balo, huli na ning pamanimunan ng among Tony na denggang pagpiyastahan kanin, kayong Sabado, among Lourdes, iya po Lourdes. Itang uli na po ni pagpiyastahan po ngayon, mas marakal kayo po abalong, ay pwede pala mag-devotion ka rin ng Nakalasanto. O ito po, yung munisipyo po yung makainggit na. Dahil nga liwang munisipyo, terepan singin Pisamban na. Opo. May bugubusabyanan din sana all. Ne po. Sana makrandam niya po yung mayor na po ng Florida, mayor na ng Guagua, at mayor na po ng Porac. Dito po sakop ko pong bukod pa kaneta, municipality. personal ng mayor, last year may 1 million.
uli na ning electrical or nano pang gastos Kenny, Kenny King Pisamban tam. Taga lang, brother, oling lab ne po yapon, Tony. Lab na po yung Pisamban. Ha? Lalo niya pong iro. Di Siyempre. po ito yung po yung mayor. Opo. O, tsaka po yung vice mayor, may Pedro Yalagyo. O, kanya... Bali po nung balikan tayo po yung krusada, ayan may tatagya po yung krusada, misan metong niya po yung arsobispo, ang po yung governor kanita. Ha? Governor Lasatin, ang po yung Cesar Marie Guerrero, misan metong la po, ban kanita, laga na po yung kapayapan king Pampanga. Kaya bala mo po, ing pangatatag na po ng krusada kanita, ang ganang yun, bala mo, mag-reflect po king kayong balen, kay ni king apalit. Correct po. Actually, ita pong sasabihin nyo yan, din itang inspirasyon ngayon eh. Metong na pong inspirasyon din kaya kaming pamuntok ng balen at yung pamuntok na ng Pisamban Ken, Yamong Tony, ang Popoy Mayor Titangko. Yung ita pong maya paugnayan, daring adwang pamuntok niya, pinpuring kayang talatuki at asa sakupan, may inspire kami po karela at lalo kami pong susuyo king Pisamban at balen. Lalo yo, kibong kibalwan ko ne po. Gana naman parokyang pupunta lang ng hapon to, ni maging kalugurano ding pamuntok daring balen kasi po talagang very welcoming niya. Ne po. Pero po tapong din po manalbe, ang po makrandam, interesado la po king kikatamong Pisamban kasi po pangabungad mi pamo po keni mga bigla kami po king panga Antigona. Hindi pa mo po nga duwa, uling iyak po sabihan matuwa na kayo ne po. Lupa kayo pong Antigo. Uling 75 years na po kasi edad no po ng Crusadam po yung diocese. Ikayo po, kapilan niya pong years yung kakatamong parokya. Kung tatandaan niyo pa po. Bali po may umpisa 1597. 1590... Oh. Nani po, sir? Brother? Yung pong 1587 ya po and mediclare ya po officially parokya in 1590. Makantaya po mediclare yung kakatamong parish. Diyos ko, kutang ko sana ni Kura Paroko, yung karakalda na po siguro, ne po? Marakal na lang po. Karakalda ng karakal, ne po? Kay ba't nung atso kayo po kiniking altar, akakit tayo po yung imahin po, tapo pakit tayo, pila niya pong years sing imahin na po nga pong iro, kiniking altar? Alata mo pong record nung pilane pong banwaing kaya katamong kain, kaya katamong imahin, kaya niking altar. Pero ita pong minunang imahin, malatiya mo po at kaparis na po ng altar retablo tamo, dutong niya po at that time na po. At yun pong malating San Pedro kanita, mila ko niya rin po, ulim pong niya pong i-remodel de po yung kaya katamong retablo, niya po makayakma itang dagul na. So, mangailangan katamo pong bayong imahe na mas maragul, according to kareta pong research, me dinonate de po ding bedside the group of apalit. Metong na po rin ring makatuwaking apalit atinan, ila pong misaw-saw bang kanita po ibiede po king Pisamban ing imahin na nga pong iru ang bakaluklok ngeni king sentro na ning kaya katamong retablo. Mi bagay po king altar. Mi bagay po. Kay retablo, mi bagay. Opo. Ita pong malatiman, wala ko po mi padalaya po king museum na ning kaya katang archdiocese. Yapin po iniing pelitana po ning apong iruta mo makaluklok keni. However, atin tamo rin pong ivory image, Ibandjanda po ring Gonzales Arnedo, Espiritu. Yapin po din ring pamilya, Pilantropo. Asinao pong maragul king pami patalakad na ning Pisamban na nung nokarin at sukatamo po ngeni. Pero ito pong imahin na ito, alayo po kay Pisamban? At suya po king kapalangan, metong niya pong baryo na ning apalit, karin niya po makaluklok, makalagak ketang kayang repositoryo king kapalangan. Metong niya pong pribadong Pibandyan ini. Pero makanyan man po, maya po yung pamiugnayan da po ring pamilyang Areni at ing baryo kapalangan king Pisambanyapin po menatili ing mayap at tradisyon ketiking balen ning apalit. Siyempre po, curious na po kayo ning makarandam, ang po pumanalbe. Pero bakit kakaibaya po yung San Pedro keniking apalit? Dingaliwa po kasi makatalakad la. Pero ing kaya kayo po, bakit makaluklok ya? Nano mo po yung baling explanation kanita?
Wata po menikal ne pong makatalakad Awa, natin pwede. po linok-lok yan. Kidding aside po ne po. Ing pangabalo ko po kaya pa mag-research mi, nyapin po, ini po ing Santo Papaya po. Yung po portray na po ning imahe ng San Pedro, ya po ing mumunang Santo Papa ning Santa Iglesia, nyapin po makaluklok ya. Ini pong atsuking altar, lipahan de po itang atsuking Vatican. King Rome, ita pong bronze image ng apong Iro. Ita pong King Kapalangan, makanita mo rin po, lipahan dyan rin po ita pong King Vatican. Yapin po makanita, makaluklok ya uling, yapin po iniingupaya na ng Santo Papa. Actually, mag-celebrate kami mo rin po kanyang Chair of St. Peter King February 22. Maragul ya pong maragul, a celebration, iniuling history in the making ya po. Datang ya po ing papal nuncio, ing kakatamo pong papal nuncio, Charles John Brown. Ya po ing mag-solemn blessing kaniking kakatang pisamban in the occasion of the Chair of St. Peter. Talaga pong maka-engage po yung kakatamong kwentuhan. Pero pututan tayo pong bagya. Pakandaman tayo po ing neto nga panalangin. Panalangin para king Birhen de los Remedios. At pakandaman tayo po ing kanta na pong San Pedro at San Pablo. Panalangin ng Indung Birhen de los Remedios, o Indung Maria, panekang saslag karing daralanan mi, antimong metong awaga ning kaligtasan, ampong kapanayan. Ipanibala mila ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit. King Cruz, may kirake ko king kasakita ng Yesus, at pepanatilian mo matatag ing kasalpantayanan mo. Ika, Birhen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi, at apipiyo mi ing biye mo iti. Bangkanita, antimo ka rin king Kana ning Galileo, makapagbalik kami king tula at magfiesta kay bat niting panahon ning kapagsubukan. Saupan mo kami o induning tula, ing manusig king kaburyaning ibpa, at gawan mi ing amanuan ng Jesus ke kami, aminako king sarili na karing kasalanan mi, at memusan karing tungkol mi, ban adala na kami, king kapamilataning krus, king tula, ning pangasubling mebye. Amen. Ikaw ba na
Magbalik tamo po king parokya ng Apong Iro, kini king apalit. Ngayon po kayan tabi tayong kikatamo pong masipag, kura paroko, kayan tabi da po din karelang laiko. Pasibayo maya pa bengi kayungan. Metong pong kakaiba po king kayong parokya, dingaliwa po, maliban ka ring nobena, at wala pong aldo din karelang selebrasyon, pero kaya king apalit at lula pong aldo. Nala po rin ang selebrasyon na reta. Ingetong po makibat iya. Ino po makibat? Sige po, brother. Opo, ita pong 28, imbisperas, yapin po ing libad, pamandakit kang Apong Iro, ketang balan na king kapalangan. Putang kay po taglusyaketi, kay ni Kimpisamban. Tanga 29, yapin po ing kapiastan ito. Pero bika prosesyon na naman po kanita, kening pipaglimbunan, kening ela makabebe keng ilo. Kasi baka kanita kanwarasan doret ang aliwang barangay para mabless kening patron Apong Iro. Kay ba't po kita pong 30, muli ya pong pasibayo kanita, Apong Iro, keta king balen na king kapalangan, libat na naman po keng ilog kanita. So, ita pong ausandang tamong libad, fluvial parade ya po kening Pampanga River. Nyapin dakalareng tourist makipamiesta keti. Masaya naman po diyang magastos. Among, tutugi kayo po kantaking fluvial parade. Yang primero tinuki ko. Dapat ngayon kadwa, ako magtaong bale, bang kanita rin ng abe kumpari, ilang pepatukyang ko. Opo, uling, naman po delikado po tapong maglibad. Alin naman? Masaya lang, mamangan lang. Ingay ko burita alang mga di. Puros nga saya, mga yan. Opo. Nakalupa mo ning king Naga City. Talagang mga dilo. Kabang mag-fluvial parade. Ne? Ito may pamyaliwa. May burapin yung tradisyon na itamong. Dati po, ating magrosaryo kayong bangka kanita. Ala pa po kasing sound system kanita eh. Nya magrosaryo la po kanita. O nangyari po kasi balang area, tinapong bidyoki, kaya masaya na la po na. Pero that is something kakaiba po kay nga palit at luya pong aldo, ingrela pong kapiestan. Ne po. At maliban po kanita, siyempre kami pong etawa palit, mangutang kami po, pila niya pong banwa yung selebrasyon na ini. Kasi po yung kikataan diocese, mag-75 ya po December 11, ini po sister bala mo balo na uling Antigone. Pila niya pong years in fluvial parade. Fluvial parade. Kay 422 na. Ing Pisamban. Ang Pisamban. Ing Libad, 178. 178 ya po. Balik ko po kitang 28. Eya po, nung paitunanay po, Father, tampa mga di. Kita po mismong Pampang, magbisa na po. At siya 28. Po, tang kabukas po, itang 29. Ito iya po, misa kayo mismo po kilumpisamban. Tama kanya niya po. Kaya ba't aliway pa po itang February 22 kanita yamong? At mo naman po ang pesta niya po. Ako nang talagang ginawa kanita. February 22, Chair of St. Peter. Piyestang parokya. Kasi no ka rin man mi kabit parokya, may nga rin mo niyang minta ko king parokya na ning Santa Cruz Lubao, yung piyesta na ka rin May 3. Dapat in parokya, exaltation of the cross. Nga ginawa ko nga piyesta ka rin, tang September 14, yapin tang exaltation the Holy Cross at yung piyesta yung parokya ito, yung piyestang baryo, yapin ng May 3. May nga rin mo naman yung may destino king Mexico. Yung Atiko, Mexico, yung piyesta ka rin, May 4. Dapat yung piyesta ng Santa Monica, kanyang August 27.
Ngayon, ginawa ko ng mga doon, piyesta ka rin. Sinabi ko itang 27, piyestang parokya. Kasi niyang makadestino ko Mexico, ayaw mo nga na, ala po makipagprosesyon, istong presto, lawenta mo ako. Okay, but yan tiki ko nga ting patron na rin baryo, aba, may traffic at ng karakalataw, niyang magpiesta, magprosesyon, uling tinukila ring patron na rin baryo. Niyang gangenit ang tradisyon na kebit ko, karet ang parokyang pibatang ko, ang gangeni, masanting at takalatawo. Ang pokeni mo naman, ikit ko, February 22, kebit ke, in kamadero yapin ng Mayor John Tetangco family, at ikit ko, katuna ng Banwa, ngeni. At kay Bat, talagang solidaring tao. Mintala niya in blessing kasi kuburi ko po at ang ating kumagawang project buri ko pasalamat ko kay nga pong gino. At ini in February 22 yang gawa kong aldoning kapasalamatan. Dapat niyang ikit kayong kalendaryo as Wednesday yan. Niya makanyan niyang make advance aldo Sabado, February 18. Aldo na ning kapasalamatan, ning parokya, uling mayarine, ing mismong pisamba ng apongero. Ang timurin, pamiparangal mo naman, kareng tao apalit, pasalamatan ko lang, king ulida, talagang kooperasyon, agad diyang mayari, ing pisamba ng apongero. Yung celebration making February 18, Thanksgiving to God and Thanksgiving to all the Apaliteños. O ito, ingewa ko, at ikit ko naman, masanting maliyari. Kasi bukod tang manyad kang manyad. Noon pasalamat ka. Pasalamat kung maragul uling ekulinwal para magpalimos kilwal noon keti mo king apalit. At ikit kong ganyang pandemya, mangas dala ka na ako rin king opisina, lulog na laring pera. King opisina kanita, continuous. Wala may pandemya, king pami pagawa. Imong pandemyang experience ko alang misa. Siyempre itong alang misa, alang binyag, alang kay, alangin kami pisamban. Opo. Alangin kam. Dapat ingin kam na yapin ing donors king restoration na ning pisamban. Kaya pin po, I love it, apalit. Nga na po. Sabi ko na po kayo, iyamong metong niya pong organizer. Kaya, ding liturgical celebration, akit yun na pong malino, karing kayang parokya, at akit tamo po ita Kenny. Maliban po kayang pang organizer, metong yan pong builder. Among, makanan niyo po yung maging process na po ng restoration kay naging apalit. Niyang king apalit, siyempre, niya linawe kay pisamban, malungkot ko. Ngayon siyempre, mga ko. That made me strong. Itang kasalpantayanan ko. Ang akupin, I love it. Napalit, I love it. I love it, apalit. Oh, ning kay kanita, niyang o si pabuklat kay pisamban sana, potang datang ko. Kay ba't o neng dakala kim scaffolding, ang pongkay. Kay ba't may raking mag-check tao lang iles. Sinabi da, we have to pay them around 200,000. Kay ba't in Mayor pa kanita, yapin Mayor Peter Nukum, bikabiting kay Kenny, ang pobre Vice Mayor kanita, gana-gana kikumbinto, para pisabyan niya yan. Ni kay kanita,
isip-isipan ko, Mayor, kaya pipit ng tatang 200,000. 100,000 ka na, 100,000 keka. Mengas dan niya. Mengas dan niya, timpari palang bibiyema kanyan. Siyempre. Ulit sabihan, mengas dan niya, ay alina ka mo nga ko na mo, ano. Okay, ba't nanita, mintay kita sa ken na mandalaneng 100,000. Okay, ba't nanita, kinukipa, bayaran nito. Miligtas ko. Ako naman, karing ganang parokya, na if God has given you much, you have to share what you have. Ne? At akakit ko ite, ne? The more you give, the more blessings that God will give you. Yan pining starting point na nito, yung Peter, yung mayor kanita, inumpisan mo itang kinontinue kaya mo itang inumpisan ng Father Emil, yung predecessor ko kenin kasi yung inumpisan kita kepa mo, oreta-retang poste ka rin Opo. kaya ba't niyang take over ko, lawen-lawen ke, ba, ala na ako sasabihan na naman, siguro it's God's time. May nalilikong kontraktor. Kaya ba't alak mabalo nung nining ikanakong pilinan, may ngati ko meeting ang ganang at suggest ka na ako, among tapong ginawa kipulilan church, pasanting niya. O kay ba't ginugel miya, piksabyang kay pari ka rin, minta kami pulilan, ang ganang ikwami ang papuntan Kenny. At lula ring bigbit Kenny, yang aburyang ko ito. At walang kapampangan, metong king mismong Bulacan. Among, siyempre, ding Manalbe, siyempre bisa kami pong mabiyasa. Makanano po yung funding. Baloy po yung funding. Magsalita ko mo with Powerful ko po kasi, Among. at yung face value ko. Yung credibility. Kasi, what sabihan ta ka na ako, yung pare ngayon, panwala mo rin pera kayo. Gamitan at tinya naman. Siguro makanyita credibility ko rin tao. Tang ate mo ngayon mikta ka ako ngayoning celebration na yan. Mamanyaws ko mo. Karen tao Kenny. Mamili ko. Opo. Mabilis. At yung bibya 100,000, 25,000, 10,000. Kaya ba't ang garing ka na pipisi mangas dan la, nung alaya mong ala tangagawa nga daw. Kasi yung kakayang ko mo, pagsabiyang kulit. Bayo ko, ko mapunta lang bali. Talaga po? Telephone mo. Alamang presence na mo? Alamang presence. Itang metong, telephone, may asda na niyang kay ba't may meeting. Sister, buri may sponsor din magkano yan, 100,000. Okay, ka, nga kaya. Sige po, palo mo, after a week, binya na 100,000. At yun ay king opisina. Kaya ba't inikaputol, kinadwa na ng kaya naman, 100,000 at yun ay king opisina. Tagtao, Amerika, kaya pa kititsura, tiga Ketiya, Miss Christ Buwan, yan tutuking hermana Kenny Fiesta, inaws kaya mo. Kaya tangor sa ito, sige po, mag-sponsor kong metong obispo nga. Bintakos, bigmisa ko ketang chapel ka rin, ikit ko lang. Kuno lang sabihan, Sister, kabisa mag-sponsor, magkano yan po, makanyan. Sige po, at yun ang Kenny. Wow. Pera. Imburi ko sabihan, ati mong, imburi ko sabihan, kasi istong Bibyela,
Alalo pa man, akakit na yung kaya. Wapen. I-project. Ing result po ne Ang po. result, at yun Alakeng utang ng metro sentimo. We were able to raise siguro from the very start, I started here, hanggang to 70 million to 80 million with all the projects that we have here. Wow. Alang utang. Alang utang. I love it. Apalit. I love it. Ha? Mukeni, kakarempibat ang kumparokyo. Abong, siyempre, Manal Bea naman kanya ng pumakrandami mayor. Nasinahop na pong mayor. Mayor June. May mayang 500,000. Ngayon Ngeni pa mo po yun. Pero yung construction, karakal siguro na Yung mo. construction, may 1 million. Wow. Personal yan. Personal. Ang popay bibigyan mo naman ni Vice Mayor. May nga rin may Vice Mayor, kaya pagagawa ko, kaya St. Paul VI, may kapit ng milyon. Kaya alik kasi, ako po tanguntak yung parokya, makipagkalaguran ko kareng LGU. Kareng LGU nga kareng parokya. Yay makasakit The relationship ko ko pakpaten. Wow. Kaya love na mo. Love. Nay niya nga tiko Mexico, kalaguran ko rin yung LGU. Ang timuri niya nga tiko Guagua. Kareng kabalenan. Pagkasistong pakpaten mo, lalakang kami kuswela mo naman. Opo. Because you are both leaders. At meto nga yung pakeyo para kareng kabalen. Opo, karen tao niya mong. O pakpaten mo lang. Nung pakpaten mo lang, ala, nganapin. O pakpaten mo rin makwalta. O ba't aliwaring kalulo rin kaya kang puntalan? Yes. Pakipagkalag ko rin kakareng makwalta, mangkanin takwanan mo rin kwaltada, asa mo kareng kalulo. Wow. Eto tuita. Yes. Nung pakpaten mo rin makwalta, nang asa mo kareng kalulo. Para Istuya kitang mo? sasabihan, kareng kalulo, kaluluya, makwaltaya, balo kong pakyabayan. Wow. O, I think dyan yun yan. Dapat, Kasi, among, I love it, apalit. Ngayon po, I love it, apong Tony. Mga I niya. love it, Jesus. I love Jesus siya pala. Ako makanyang ko. Istong if they praise me, aliwaya ko por yan nyo. Ingapong Ginoo. Ingapong Ginoo. I'm just an instrument. Instrument to ko mo, ingapong Ginoo. Kasi niya ikudaragul buntok kulinanita. In praise and thanksgiving, kayangan. Siguro kakitsimpang imot ko, gano'n ko rin kumipat parokya. Ang ganda kala sasabing, they praise me. No. It's God. Opo. Imbabo. Agakin akakitso naman, thanksgiving. Gratitude nga ko. In kagawan takin February 18, our theme is about gratitude. Grateful for all the blessings that God has given us, and thank you, the people of Apan. Wow po. Tamay ka na ako. Pagandamantala po, last message tamo po, sister. Ikayo po, mag-message kayo po karen tao apalit. Kalingatang parokyanos. Didinang ko pong may payoras, dingking parokyanos na po ning apalit. Kapamilata na po nga pong iru, mas daragul po ing kasalpantayanan at milalablab po ing karelang lugod ketiking parokya ng apong iru. Dakal pong salamat kay kayungan po. Kaya po sister, last words po para kalingatang Manalbe, pumakrandam. Damputang kaya naman po itang sasabihan ng Father, itang pamipasalamat in Eucharist po. Actually, burin ang sabihan, thanksgiving. Noong pong aintindihan niya, depon talaga yung Eucharist den tao, panabigan depo aldordo yung pamanyimba. And I believe po, gratitude pours more blessing. Representative na po ni Kakatang Munisipyo. Brother, last words po. Opo, maragulya pong kayakitan inimpisamban pisaw-pisaw na rin memala na palit. So, mayakit po yung generosity na rin yung kabalen mi, mga ganakala po. At of course, kaya pa manimuna ng among, atin ko pong i-marites. Sige po, sige. Sige po, magmarites kayo pa. O ba't itang metong
sinyalens. Ay, ito nga paluwal na abuklat na palad dyan namong nga, no? Palo kayo, tamong na. Ba, unong karakal de manus ka kitang tao nga ito. O misa niya peki sabihan namong. May ngasdan lang ang tagkaluguran. Minyayat dilalan. Aliwaya talaga yung piliyap. Wapen. Ali, siguro, kaliwaya itang panwalan. Una nun may ngibiyenge mo balo no kar niya mira. So, neng Kenny, antimaning pepagawa na yung harap. Balaya rin. Kalago. Minagos no kanyan din. Pero magaling ka talaga mo. Masikan niya kung At ginsing saka, power. salamat po. Karing kay katamong kabalen. Patuloy kayo pong pangadi. Yamong po rin kay katamong leader. Salamat po. Ating kakatamo pong Archivist, Sir. Opo, amano ko po, umuna po, I would like to take this opportunity para pasalamatan kaya po Monsignor na po. If not because of Monsignor, palagi ako po ay pa po yariin kaya kaming pisamban. In just the span of few years, ikita naman po, very majestic kaya katamang pisamban, may storya in its old glory. Pasalamatan mi pong tagayapalit ito. Alimu po king kilub, alimu king kilwal, lalong makapadurot po, may ayos, may linis, may tibe. Metong niya po iniking maragul, akapasalamatan mi kang apong Tony. Dakal pong salamat among. Uling pong agyampang potang makona ko kay I'm sure ita pong legacy, reta pong pepagawayo, pakinabangan mila pa po king malambat a panahon. Karang tawa palit, suportan tayo po inki katamong pisamban, inki katamong pura paroko, karang ganaganang projects agagawa na uling ini po, po para kaya. Nung ali para kaya katamongan pong memalen at talasuyo na ning apong ginuking pisamban ng apong iru. O, iyan po, parandaman tayo po, iyamong, ang po pong invitasyon na kingkaratang daratang at Thanksgiving. Inumpisan mo na ang application for Parish and Shrine Road kangapon dong. Ngayon takalya papagawa yapon dong bayo na aproban ing Shrine Road ang po yung Parish. At meto ngayon yung social action. Balang Martis talaga ke aldo ng apong iru. At inyang sariling passbook iapong iru. Balang Martis, ding ganang collection, kay Pisamban, second ko, antimoring offerings, king envelope, ang po pa rin mismong kolekta, ang po rin ganang donasyon, pulilangan, king passbook ng apong iru. Ngayon, king daratang February 2018, ding lunguba perang sobra, ulilangan king passbook ng apong iru. At yan king social action, ning sasopan mi as of today, ating king 14 scholars kareng kalulong anak papag-aral. Ang timurin, sasopan mi la rening masakit, lalong-lalo na rin pupunta lang dari Father Topi, ang popay Father Roger Canita, ang po rin Seseda, dening EMDC, ang po rin masakit. Didinan nila naman, kanila pupunta, ding pera ng apong iru. Balang Martis, kebit ko dapat papakan. Nyatin niyang lelo ti apong iru. Balang Martis, milalakoyan, manganlangan lelot manok. So sinabi ko karela, dakpan tayo pa yung manok na hap. Kailan po masyas ka taring manok, among? Pangsabong le. Ali, malambot lang. Magmilagro yaketa. At doang talagang pepasanin ako special kawa, kardera, magigisampan Nabegi naman, kay ba't na ning prosesyon, nakarkalatawan Pepaluto ko, kinana ko ng coordinator, yung PPC, among pakain ba tayo sa mga tao? Siyempre ako. Kasi, buri ko papakantao. Hanggang nano mo. Nya sinabi ko, magsopas. At nang karkalisopas,
Kamuy pisamban. Takala, megisan ngan. Kasi, makukuswelo kustong papakang kuntao. Yang nga dapat kikusina, wa mo nga, nagtaldol magluto tangin buriyan, grasya king Gino. Eta naman milalako pera kanya, nakarelan Parang gagastusan. Mapsila rin tao. Mapsila rin tao. Kasi ako yung kanakong experience in all the parishes where I've been, kunan mo nga, papakan ko parati king parokya. Kareng organization, niya po tang lakwang ko na yung parokya, ala ng pamangan nga daw. Ngeni, iburi ko sabihan, niya papakan ko bantabi ka banding. Bisasabi na rin tao, at mapsila, elam ako, alay grasya ni Gino Carelo. Nya, ikito, kikeni, parati lang akakit keni, papakan. Yapining kay kuitan ilang tiro na ning pengari ko kanako. Anak kay kami, imama ko po dada ko. Basta't ninuman ning darat nga bisita yo, pakanan nyo, kumila ko, pamangan. Totoo naman to. Opo. Kunan mo rin parisyoner ko, kalulo, makwalta, pakanan ko kay kumbento. Baluda na rin abe ko. Ang garing taong baryo kene, ding kalulo, ding mabura kabitis, hanggang kapeya mo, ang pontinape, pakanan kulaw. Kasi, nung lawen me, gusto pakanan may kalulo ang kaswelo. Potang pakanan me, ikalulu mintay king kumbento pamalitanan na nga. Karetang, may nga rin na niyang milabasan na piyesta. May nga sidang kukarenin pa rin din, tangating 99 masses. 99. 99 masses. May nga sidang ko 10 tao king Bulacan. Ang po ki Rizal, ang po kini Kinebaysiya. At tingmen tampari kini ko kilala. Monsignora daw, nabalitan po dyan, mabait yung kuraparo ko ngayon. Punta kayo, nga no. Kaya nandito kami, Oli kayo, kain tayo ako. Bigmisa lang ang kanina, itong kaswelo. Monsignora, next year, pwede bang masama ko yung aking PPC, Okay, ako karena. Iburik sabihan, potang welcome mo king kumbento, maging magana kakakarela, ilan ang mag-market keko, king parokya, eka magkasakit. Akit mo kanya, kidarat ang June, dakal ring pakanang kukumbento, kapagal at lungaldo, papakang kami, pero paitang nobena. Pati kasi tang 28, dakal ng tao kimplubla parade, kamuya pa ini balang oras sa ting misa from 5 o'clock hanggang ng bengi. Pero paretang ka rin tang piyesta 29, tang 5 o'clock balang oras at ting misa. Hanggang tang 20:30 hanggang 10 o'clock in the morning, continuous sing misa. Karakalataw. Opo. May sambut siya ing manawag nga kupin. Alit totoo Opo, naman. opo. Kung maglaram Akit mi naman po. uling I experience you. Ngening atyo ko ngeni ketiking mismong apalit. Big pandemya, uling aliwain talaga yapong iro. King aral ko na bengi, last year, linakad mi yapong iro. Kareng eka na ganang chapel. Gusto lumaya yapong iro kipisamban muran. Ketya palit. Talaga Kasi po. kaninguran. Napon, linwal may yapong iro. Keti may minuran. Kene, yung mag-precision, minuran kene. Minuran. Istong palwal kaya yapong iro, mumuran. Blessing yan. Mama ko rin tao. Kasi ining akakit ko, niyang hanaping Father Makmak, ya pang-assistant ko niyang linwal may yapong iro kene. Meto kami mo isipan, nyan linwal ne keta para makone, wat balame kuryente kami kaya nga dua. Kaya mamisasabi kanyan, Tad bala mo, mamunya kaya kami. Lakwanta ko pa nga, muntarot pa ka rin Pero pabisita niya, first time in history, at talagang den tao,
Bawal lang mawan ng pandemya kanito. O yan nga sabi ko ka nga pong iro. Wow. Very miraculous siya. Yapong iro. Yung official image na nga pong iro itang kene. Yung king altar. Ang altar po. O yan yung Biblia Gracia. Yung official binyena ng Arsabispo, yung official patron at kay Batini, yung po-precision mi. Opo. Yung po-precision mi. O ito nga sabi ko kay kaya mo, niya, pasalamat ko kay ni tauli kung diling destino, yapong iro. Bigmula ka nga pong iro, kay Roma, Nayari mag-end kayo ko po, kang Kenny. apong iro. Opo. Kaya nung dagdagan tayo pong amano ng among, yamong po metong yung organizer, metong yung pong builder, at ngayon po ikita mo, welcoming Christian naman. Ngayon po, bilang panaring ikatang programa, ipagkaloob niya po ikatamong among, ing kayang bendition. Talakat tapo. Kilagyoning pa, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Oy paming malugod, ngayon kabengyan, umpisan dane, kapag masusyan, keng 75 banwang anibersaryo na ning Archdiocese na ning San Fernando, Pampanga. Pasalamatan miyang kay katang Arsobispo, Archbishop Dong Labarias, king pangatuldo ng Father Talk, yang maging chair na niting selebrasyon, at chulang ni Keti, at medyo kapasalamatan, libutan do, nganting ega na ganang parokya, pangkanita, akilala mila, ding ega na ganang pisamban, ketiking arkidiocese, nung kapilan na may pundar, nung nino'y karelang pari. At pasalamatan na kagino, kambening kay kaming patron, Apostol San Pedro at San Pablo. Mananasanang bendisyon mo, mubukod ketiking bansang Pilipinas, nunay ketiking probinsyang Kapampangan, lalong-lalo na ketiking balen na palit, itiatuan mi kapamilatan ng Kristong Genumi. Amen. Amen. Inginu mantabeyak ke kayo. At kaya kan timurin. Bendisyonan na katam ning mayupaying Diyos. Ngipa tanak ning banal na Espiritu. Amen. Nakalpos salamat, Father Tok, kaporing kayabena, at maya pabengi po kay Kongan. King mabilog na pong parokyang apong iro kay nga palit. Dakal pong dakala salamat kay kayo. Lalong-lalo na po king kikatamong masipag, Kura Paroko, yapon Tony Bustos, din kaya pong manungkulan kay niking parokya, at makanyan mo naman po, dakala-dakala salamat, king pong kikatang Arsobispo, yapong Dong Varias, ing direktor na po ning Cruzada, Father Jess Manabat, ating permanent committee. Salamat mo naman king kikatamo pong radio station ng Archdiocese of San Fernando, 91.9 Bright FM, at in Carmelite Media ning Nuestra Señora del Carmen. Ini po'y Father Joselito Vital, maya pabengi kay kayungan, luwid ka kakrusada, Viva Virgen de los Remedios, Viva Santo Cristo del Perdón. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo.
91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Bright FM. Friends tayo. Kakaluguran